Dainang buhay kang madukayan ang 27 anyo sa si Erwin Batalya sa pigbabantayan kaning urigan sa Sitio Liman, Barangay San Francisco, Bulan, Sorsogon, pasado alas 3 kasudmang hapon. Sa investigasyon, nagluluwas na pagkakuryente ang ikinagada ni Batalya. Napag-araman, mantang nagpapakaon ang biktima kan mga ataman kaning urig. Nagpurbar subot si Batalya na pakarayon ang wire sa tangkalan. Alagad aksidenteng nakaputan ang live wire na nagresulta sa pagkakakuryente kaini. Nireport ito ni certain barangay kagawad na Marite Gentiola, kasama pa yung mga barangay official na pumunta po dito sa estasyon. Nireport na mayroong isang ang biktima po ay natagpuan nila na nakahandusay na sa lupa. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sindang residensya. Sa pag-iingat po ng lahat, alam mo po natin yung consequences po nito. So sana kung medyo may aayusin tayo, dapat ipaabot na lang natin o sa mga eksperto nito. May mga barangay electrician naman po diyan at yun na lang po yung mga kuan natin, electrician dapat ang magsagawa nito. Kasi kapag hindi natin kabisado ang kuan, mahirap na at maaksidente. Sa datos kang Bulan Municipal Police Station, ini ang primerong insidente ning pagkakuryente na may binawian ng buhay sa sindang banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal